Sa'yo. Pick up na kayo. Chaplain, pick up na kayo. Ano sa'yo? Parsley. Ito po ay Korean place ng Pilipinas. Yan po. Dito sa Maliko, Pangasinan. Dito po. Malamig. Malamig ang lugar na ito. Malamig at moist. Moist. Sayute. Mga ganyan. At nandito po. Malawak po. Bishop Robel, salamat po sa pag-anyaya po sa lugar na ito. Yan po. Ang strawberry doon. Then parsley. Parsley. Strawberry po. And then dito parsley and then maraming spinach. Yan po. Ang food ni Papay. Ito ang talagang mga healthy foods. Meron palang tagong yaman dito sa Maliko, Pangasinan. See you with our Bishop Robel ng National Chaplains of the Philippines, Bishop Robel.